This is NAZEEM Al ZUHOOR Supermarket, Al Majastu, near Al Wahda Post Office. So if you need any Filipino product, anything in this UAE, we will bring here. So please visit our store. I will put my location on this video bio. Thank you. Hello mga kabayan, offer po ang NAZEEM Al ZUHOOR Supermarket, Al Wahda Branch, gaya ng mga cosmetics, canned foods, and pangpakargo po. Bumisita po kayo at mag-shopping na po sa Al Wahda. Simbisa ngayon, November 29 until December 5. So ano pang hinintay nyo, mag-shopping na po sa NAZEEM Al ZUHOOR, Al Wahda Branch. Ito po, Lumi, 40 dirham na lang po. 39.95. Brilliant, 27.95 dirham. Ito po, 450 na lang po. 450 na lang mga kabayan. Abot presong kaya po. Presong abot kaya pala. Ito. Ito po, 8.95. 8.95 lang. Kopi ko blanca. And kopi ko brown. Ito kape. Kape 6.95 dirham lang po. See? Saan pa kayo makahanap ng 6.95 dirham?